Magandang araw sa inyo. Narito muli ang ARCHIFACTS TV upang maghatid sa inyo ng mga iba't ibang kaalaman tungkol sa mga bagay, tao, pangyayari at ibaba. Pero bago ang lahat, nakikiusap akong isubscribe nyo muna ang aking channel at pakipindot na rin ang bell icon para sa susunod kong i-upload. Alam nyo ba na ang kulay ng tennis ball ay hindi naman talaga ganito ang kulay? Dahil noon, ito ay kulay itim o puti. Nagbago lamang ito dahil sa mga pananaliksik ng ilang eksperto at lumabas na mas nakikita ito kung kulay dilaw ang magiging kulay nito. Kaya naman noong 1972, ito ay opisyal na napalitan. Ang nakaimbento ng telegraph ay si Samuel Morse. Naimbento niya ito matapos siyang makatanggap ng liham o sulat galing sa kanyang asawa bago ito mamatay. Ang salitang crosshair ay nagmula sa isang sundalo na nagngangalang Mary Babnik Brown, ang kauna-unahang babae na gumamit mismo ng kanyang sariling mga buhok upang gawing crosshair o pantutok ng kanyang armas sa panahon ng World War II. Ang kauna-unahang naitalang same-sex marriage ay nagmula pa sa Spain noong 1901, kung saan ang isang babae ay nagpakasal ng kapwa babae. Pero sa kanilang pagsasama, ganun din ang pagkilala sa kanila ng mga tao, kaya naman sila ay tumakas at nilisan ng lugar papuntang Argentina noong April 18, 1930. Ang BBC Radio ay walang naitalang balita, kaya naman ang iilang tauhan doon ay piniling maglibang-libang muna at magpatugtog gamit ang instrumentong pangmusika tulad ng piano. Ang kauna-unahang text message na naitala sa ating kasaysayan ay Merry Christmas. Ito ay naitala noong December 3, 1992. Ito ay tinatype muna mula sa computer noong ang cellphone noon ay di pa makapagpasa ng mensahe o text message. Bago ang salitang Lodi, Petmalu, ay alam bang meron na ito noon at nagawa na ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Ang salitang Taimis, nasabi niya ito sa kanyang dating kasintahan na si Leonor Rivera. Ang Taimis ay isang Filipino slang na nangangahulugang matamis. Ang salitang jeep ay nagmula sa abbreviation word na ginamit ng mga sundalo noon para sa General Purpose Vehicle o GP. Bakit nga ba kulay dilaw ang karaniwang lapis na ginagamit natin? Dahil ang American manufacturer ay nais ipakita na ito ay naglalaman ng Chinese graphite o ito ay yung bagay na nasa loob ng lapis upang makasulat sa papel. Noong 1800s kasi ay napag-alaman na ang pinakamagandang graphite ay matatagpuan sa China. Ang dilaw sa lapis ay nagsisimbolo o nagre-representa sa China bilang isang royalty at respect. Ito rin ang nagsisilbing kulay upang maipakita ang kanilang asosasyon. Sa buwan ng February 14, ang Valentine's Day ng mga taga South Korea ay naiiba dito sa Pilipinas dahil sa South Korea, ang mga babae dapat ang magbibigay ng mga tsokolate at bulaklak o kung anumang mga regalo para sa kanilang minamahal. Pero teka lang, matapos naman ito, isang buwan ang lilipas, ang buwang March 14 ay meron ding selebrasyon ang Korea at Japan na ang tawag ay White Day. Ito ay ganti ay pagbabalik ng mga lalaki sa mga nairegalo sa kanila ng kanilang mga loved ones. Mas triple pa dapat ang maibibigay ng mga lalaki para sa kanilang babae. Nagustuhan mo ba ang samot-sari nating kaalaman? Kung bitin pa kayo, narito pa ang iilan sa mga videos ko na tiyak na magugustuhan nyo. At syempre, huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe at i-follow kami sa Facebook. Maraming salamat!